pinasasara ang Rappler. Hindi kaya fake news to? Teka, saan ba natin uh, nabasa ito? Ah, dito mismo mga badis sa kanilang Facebook page. Ayan po yung kanilang uh, Facebook page. Atin ang Pilipinas. Sus! Naman, Rappler. So, ito, kapopost lang nila 29 minutes ago. Ito po yung statement ng Rappler mismo. bayan, basahin natin ha, yan. ito po ang sinasabi dito sa sa kanilang ano, sa kanilang uh, statement. in an order dated June 28, kahapon, ano? kahapon, our Securities and Exchange Commission affirmed its earlier decision to revoke the certificates of incorporation of Rappler Incorporated and Rappler Holdings Corporation, we were notified by our lawyers of this ruling that effectively confirmed the shutdown of Rappler. We are entitled to appeal this decision and will do so, especially since the proceedings were highly irregular. Yes! Yan na nga, sinasabi natin mga buddy. O, oh, ito yung kanilang ano, yan. oh yan, yan pa rin yung, yung, caption, yung pa ang na nakalagay dito nga sa, ano, sa, Inilabas na statement. Eh ano na kung kayo masasabi nitong mga nag-comment dito. Eto, ay eh, sabi ni Luz Biminda. Sir Ivan, ayan na. Martial na lahat ng mga media na tumutuligtas ka sa kanila. Gusto uh, ng ayaw nilang lumabas ang katotohanan ayon na nila ng bantay ng gobyerno. Bantay ng gobyerno? What the f? Ha? Martial law. So, isinisisi nyo agad kay uh, PBBM? Eh samantalang sa July 1 pa siya uupo. Tapos itong nangyari sa Rappler, isisisi niyo agad. Grabe ha. God save the Philippines from tyranny, anak ng Tokwa, and history repeats itself. ito pa, ito pa, ito pa. So, hayan so, na ba ang start ng suppression ng press freedom? Simpleng marcialo ng press freedom? Press, press, modern version? Ano na naman mga sabi ng mga tinama, ng ano, mga magagaling dito, mga nagko-comment dito? Wala ata silang alam sa mga nangyayari. Ay nako. Appeal is part of the judicial system. Do everything what is good for your company. It just proves that democracy is working in the Philippines. Oh, di ba? Tama, eh, tama ito, tama. Ayan, mag-umpisa ng martial law. Wala na magsasalita laban sa gobyerno. Ang iignorante ninyo? Ha? Huh? Sorry to say that, ha? Huh? Ha? Huh? Sa mga kababayan natin, ang mga nag-comment nung ganito dito. Ang iignorante ninyo? Sa totoo lang. Oh, History is unfolding. Prayers for our beloved Philippines. Bakit? Malaki bang kawalan itong rapper sa sa ano sa sa media? Hindi. Ang dami diyang mga media na mas ano mas credible, mas mapagkakatiwalaan. Oh, ayan na naman no? kawawa ang press freedom while in ini institutionalize ang disinformation sinisira naman ng mga taong namamahayag nakakatakot na kinabukasan ng ating bayan Ha? Huh? Prelude to fascism. We need journalism like them. The true face of the old and the coming government to keep the media silence. It's not a new. Oy, mga kababayan, hindi lang po ang Rappler ang nagpabalita. Ha? Ha? Puro paninira sa gobyerno eh. Tapos sila ang ang makakapal ang mukha na kala mo sila yung uh, righteous na media. Eh, ang daming mga makatotohanan dyan. Ang daming mga Uh, talagang uh, ang kanilang mga ibinabalita ay talagang para sa itagagaling ng ating bansa, hindi yung ikasisira ng ating bansa. Yan po ang masakit na katotohanan. At sana nga, tuluyan ang may pasara itong Rappler. Eh, pati nga mga vlogger, eh, kinukontra nito. Pati nga yung mga nasa YouTube, eh, sinulatan pa ata ang YouTube. Kasi may mga puro disinformation daw. Parang yung isang kakilala ko na sinasabi, YouTube, Facebook, Martes. Hindi lagi isip. Ang talino pa naman sana. Ha? Ang talino pa naman sana. So 'yun po ang uh, latest news. raptor statement ito po. yung nakikita ninyo, kagigising ko lang nung ma nung makita ko 'to eh. Although hindi ako nakafollow, dumaan lang sa news feed natin. So mabuti naman, mabuti naman. Dapat na ipasara na 'to kasi wala namang kwenta. Eh sino ba 'yung boss ng mga 'to? Isang convicted din. 'Di ba? Nobel Nobel Prize pa hindi naman karapat dapat na mabigyan. So yan na po mga bagay, basta diba tayo walang iwanan para sa bayan, muli Iman Supremo. See you next time.